Si Mother. Namasyur siya sa SM. Nag-relax man si Mother Earth. Yan si Mother Earth. Nag-relax. Ayan, si Mother Earth. Maka rin daw yun. Makain ka, Mother? Yay, love you. First time nakaluwas sa... first time nakalabas. Ayan. Yan si Mother Earth. First time nakalabas. Luway. 80 years old Mother Earth. Love you, Mother. Yeah, Mother Earth. Dito sa ma-choking ka? Mahalo-halo ikaw? Mahalo-halo ikaw? Sa choking baga? Pwede ba yon? Diri man makulog sa ima? Ang malamig, di man ayos lang. Di kayong bawalan sa doktor. Wala. Si Mother na sa Jollibee, walang naghahanap ng choking. Nakatawa si Mother. Love you, Mother. Come here. Wala man choking. Wala man choking, ada. Mother, wala daw choking. Udong ka, ayan na, sige. Dito na siya sa ilaw-ilaw. Ayan. Dito na ikaw. Dito, mama. Dito, ma. Dito. Dito. Ayan. Ayan na nga. Dito ka ma-order, ayun na. Tao po. Sabi mo na, tao po. Tao po. Sabi ng tao po. Walang tao. Ay, di ka pa pa-order ron. Ayan, mama. Yung mga toppings. Ayan. Ayan, toppings. Oreo, maganyan. Yung ganyan yun, mama, na toppings. Ayan. Ayan, yung ganyan, mama, na toppings. Dito sa ilaw-ilaw. Ilaw-ilaw talaga siya. Ay, ihaw-ihaw. Akala ko ihaw. Ilaw-ilaw. Ano yan? Pangalan po, Mother Earth. Ayan. Ayan si Mother Earth. Tumitingin siya ng kanyang mga toppings. Ayan. First time ni Mother Earth. Opo. Ayan, Mother Earth. Ito naman, mga spoon and fork niya. Diba? Ikaw, ma. 2 crunches, mama. Ano ang gusto mo? Ining chocolate? Iniin lang. Sige. Isa pa po. Isa pa. Ayun. Ayan, chocolate. Hindi yan. Ito, ano yan? Ponggitos po. Peanut coated with chocolate. Peanut. Yun na lang. Ayun yung itim. Ano yun? Fresh oil. Yun na lang. Very good. Kasi chocolate. 3 fruits, mama. Mango. Mango na. Mango. Tapos ito, mama, strawberry. Meron pong dragon fruit. Merong grapes. Tsaka merong green pea. Ano po yan, sir? Kiwi. Alin? Ini or grapes? Grapes. Grapes. Isa pa. Yung ano na lang, strawberry, ha? Strawberry. Sa sauce po. Sauce. What do you like here, mama, na sauce? Ang sauce mo, ito ay... Ano to? Ube? Ano po siya? Mixed berries po siya. Mixed berry. Ang mas medyo sweet. Ano po, sir? May dark chocolate po kami, may creamy caramel, may pistachio. Bestseller. Ilang ganito? Bestseller. Bisco. Alin yun? Ito po. Bestseller daw yun, mama. Yung parang brown. Ano po siya? Caramelized biscuit. Caramelized biscuit daw yun, Mother Earth. Ito daw kasi chocolate.
Oh, ito chocolate kasi, yung caramelized Ito, biscuit. strawberry. Hindi, ano yon? Berry mama asim. Parang sa ano, parang bagan ano, nanay na yan, lukbay. Ano sa ato? Ano yon? Hindi rin ito sa ato, sa liyo sa may simbahan. Ano itom? Basta berry yun. Baligang. Ayan. Yun na lang yung best seller po. So yan, nag-payment po kami dito around 239,000. Oh, yan. Diba? Ang ganda-ganda, ha? Ayan po mga ka-Barbara, si Mother Earth. Nandito po siya sa Ilaw-Ilaw. Ayan. Just follow my official Facebook page. And subscribe to my YouTube channel. Mother Earth, I love you. Guys, smile siya. Ate, thank you so much. Say hi to my vlog. Hello po. Hello.